Ayab ti penagdayaw. Agdawatak iti tulong iti Apo, agpakpakpaasik kenkwana. Yuman ko kankwana dagiti amin a sakit tinakam ko, ibagak kankwana dagiti amin a parikot ko. Amo na ti rumbeng nga aramidek. No mapukaw ko, tinamnamak, nang ikabil dagiti kabusor ko, iti pangisolo da kanyak. Tumalyawak iti sikigak ket makitak nga awan tumulong kanyak, awan mangsalaknib ken mangisakit kanyak. Uapo, umasugak, ken ka iti tulong. Sika uapo, ti salaknib ko, dito yabiyag si kalaeng ti masapol ko. Ipangag mo kumati asog ko, taawanan na pulos sinamnamak. Isalakan na kayo ti kabusor ko, anapigpigsa, nga adayong siya. Ispalanak iti pakarigata, ket idaydayaw kanto iti gimong dagiti tataom, agsipud ta na imbagak kanya. Agkararag tayo. Agnanayon ken bendito nga Diyos amami nga nailangitan. Sika po nga ubog ti aduunay, ngayat ken amin nga imbag, agyaman kami. Sika po ti bendisyon, tinagtawdan ti biag ayat, ken namnama agyaman kami. Pakawanen na kami o Diyos, kadagiti nagbabasulan mi, ken ka kastamet ti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Si papakumbaba kami nga mangitag-ay ken ka kadagiti salun at ken kadmi kadagiti naglablabas nga aldaw. Ket narik nami ti presensyam ti biag mi. Itdem apo ti rag-o ken ayat kadagiti puso ken panunot mi tapno mabalin mi manen ti agsulbi ken ka na umawat manen ti grasya ken ayat mo. Patibkere mo apo ti pamati ken kasimboliti panagayat mi ken ka. Saraken na kami o Diyos ti daytoy akanito ti panagdayaw ket putno kumanga marikma
Mi ti bara ti ayat mo, ken bara ti panagmaymay sami nga agdaydayaw ken ka. Itinagan mo na patag ken ka apo mi nga Jesus, dagitoy ti kararag mi. Amen. Good morning. Ayan po. Mga kapatid, welcome sa NACS United Methodist Church Ilocano Worship Service. Ang Ilocano Worship na mas maraming dumadalo, hindi nakakaintindi ng Ilocano. Pero ngayon, maraming Ilocano. Bakit? Kasi may mga bisita tayo. Pero sa ating mga bisita, nandito si DS Enrico at Teacher Mayra Esguera mula sa US. DS at Teacher? Pastor at Diakonisa yan. At excuse me, tayo nagpapasalamat kasi tuwing nagbabakasyon si DS, hindi niya nakakalimutan ang NACS. Laging nandito. Kaya every time na nagbabakasyon yan, meron siyang preaching schedule dito sa NACS. Yun nga lang, di natin narinig si Teacher Myra kaninang dawn prayer na kumanta. Nung loading station nung Tuesday, kahit na hindi prepared si Teacher Myra, napakanta ng todo. Si D.S. Rico rin ang preacher nung Tuesday sa loading. DS at teacher, pwede po ba kayo dito kayo sa harap? Ayan. Kasi si DS Rico lang ang na-expose kanina dahil nag-sermon eh. Pati naman si teacher dapat dito. Ayan. Diyan lang kayo DS. Tawagin din natin yung bagong kasal. Umuwi pa dito sa Pilipinas mula sa Middle East para magpakasal. Siya pong asawa ng ating speaker ngayon, si kapatid na Arian. Dito rin sa harap, sister. Ayan. Medyo tagalan natin yung exposure nyo ngayon. Ganon din, mga kamag-anak ni Teacher Tess Asuncion ng mga to. We have Romeline, Edna, si kapatid na Precious at Lydia. Pwede po bang punta kayo dito sa harap din? May kayo dito isang wanan, apo. 40 days ni Kuya Ray Asuncion di Calman, sungada tata. Ayan.
At tawagin na rin natin lahat ng mga nagdiriwang ng kalakarawan kung nandito sila. We have Dennis Mejia. Kilala yung sunod na yan? Parang hindi ko kilala. Mary Grace Andasan. Ang kilala kong Andasan, Gara eh. Andrew Setay. Oh, si D.S. Munda to ah. Munda Dablo, Rene Domingo, Virilio Santos, Joash Paras, Juan Marco Lumba, Buena Balagtas, Julieta Agonia, Elisha David Sansano Berdin, Jezabel Nate Ornate, Camille Erika Sim, Zia Athena Eli, Maria Carol Amata. Meron pa po bang ibang nagdiriwang ka ng karawan ngayon na hindi ko nabanggit? Ayan. Si cum laude. Dito ka, anak. Graduate ang nursing yan, cum laude. Meron pa po ba? Sige, kung wala na, can we just extend our hands toward our guests and toward our celebrators as we pray for them? Let us pray. Before us, Lord, are our guests and the birthday celebrators for the week. We thank you, Lord, for the new life that you've given upon our birthday celebrators. We thank you for the manifold blessings that you have bestowed upon them. And as they celebrate their birthday, Lord, we ask you, grant them their heart's desires, listen to their prayers, bestow upon them special mercy, special blessing, and may that be, Lord, your birthday gift to them. Bless also our brother and sisters who are with us for the first time, o di naman kaya gaya din na D.S. Rico at Teacher Myra pag nandito sila sa Pilipinas ay kasama namin sila sa pananambahan. We thank you for their presence and we thank you for you brought them here to worship with us. And as they worship with us, we ask you, bless them. May they feel your divine presence, your loving presence. Maramdaman naman nila, Panginoon, ang iyong presensya, ang iyong pagmamahal, at sa pagsama nila sa pananabahan ngayon, mangusap kayo sa kanila. Ituring naman nila ang simbang ito bilang kanilang pangalawang home church, maliban sa kanilang simbahan sa kanilang lugar. Salamat po muli sa buhay ng mga kapatid na to. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Happy birthday. Diyan lang po kayo. Diyan lang po muna. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you, God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Thank you so much. May ilang paalala lang po tayo, mga kapatid. Tingnan po natin ang likod ng ating Knox Herald. May ilang mga announcements po tayo dyan. Una, mamayang alauna ay medyo po sa Holy Club, gagawin ang ating church council meeting. At pagkatapos po na ay ang despedida para kay Pastor Sunny. Pinapabalik ko po si Pastor Sunny mamayang hapon para sa alas 3 ay gawin natin ang despedida para sa kanya. Hindi po natin nagawa ang despedida sa kanya noong nakaraan dahil immediate ang ating paglilipat. May 31 natapos ang annual conference
June 1 ang effectivity ng lipatan. Ang June 1, linggo. Kaya, dagli-dagling umalis ang mga, or pumunta sa bagong destino yung mga pastor at yakunisa na nalipat. July 5, ito po yung adjourn session ng ating distrito. Dito rin po sa NACS gagawin. July 8 and 22, ito yung loading system natin or loading station natin. July 12, ito po yung programa na inisponsoran ng ating worship committee together in partnership with our outreach ministry, ang worship symposium. To tell us more about this, Kuya Joey. Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning. Morning po, Pas. Dagdag ko lang po. Pwede pong yan po. Makikita po natin yan yung kasama po sa ating tawag dito. Yun na po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Sa pangalan po ng Nurture Ministry, sa pamumuno po ni Lex Laguerta, sa pamahala ng Worship Committee, sa pamumuno ni Doc Valerie Garduque, at sa pagtutulungan ng Outreach Ministry, sa pamumuno ng inyong lingkod, ay nais po namin kayong anyayahan sa isang worship symposium. Ayan po, no? Nagaganipin po sa July 12, 2025, Sabado, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang ating resource speaker ay si Pastor Engineer Earl Loteria ng Brethren in God's Glory Church International Ministries ng San Pablo, Laguna. Ang kanya pong topic ay nahahati sa 2 bahagi. Ang part 1 po ay true worship principle. Number 2 po ay false worship practice. Magkakaroon po tayo ng pre-registration. Nandun po ang ating mga kapatid na nakaupo po doon sa gitna. Wala po itong bayad itong symposium na ito. No? In fact, magsiserve po tayo ng pre-pack lunch at pre-ende sa araw na iyon. No? Nandun po ang registration team sa table po sa likod ng Media Prod team sa pangunguna po ng ating mga kapatid. No? At pasulat lang po yung mga pangalan at ibang mga detalye. No? Kung nais po nating mabless o lalong mapagpala ng salita ng Diyos at nais pang madagdagan ng ating kaalaman tungkol sa tamang pananambahan, muli po, magkita-kita po tayo dito sa NACS, no, Main Sanctuary, sa July 12, 2025, Sabado po, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Salamat po, naimbag nga bigat kada kayo sa amin. God bless us all. Amen. Agyaman kami, Kuya Pastor, Joey. linggo-linggo po mag-announce po kami, no? Para po marami pong umattend dyan. Kasi po, sa pagkakaalam ko, matagal na po tayong hindi nakakaroon ng ganitong worship conference, so worship symposium. So, sana po, ina-expect po namin ang lahat na maka-attend. Maraming salamat po. Ibig sabihin, linggo-linggo, nandito ka para mag-announce. Ako po, linggo-linggo. Pwede rin ho kong kuwanta para nandito na rin po sa susunod na linggo. Salamat po. Thank you, Kuya Joey. Opo. Thank you. Ayan po, ang worship symposium natin. July 12. August 5, meron po ulit tayong loading station or loading, at ito po yung anniversary ng ating loading. August 12, medical mission. August 21, ang ating revival service. At August 24, ang ating 127th anniversary. Lahat po ng mga activities or ministries natin sa August, mula August 5 hanggang sa 24, ay bahagi po yan ng pagdiriwang natin ng ating ika-127 anibersaryo nating iglesia. I am a good steward. Ito po yung ating tema sa
pagdiriwang natin ng Stewardship Month ngayong darating na Hulyo. July po ang ating Stewardship Month at ang tema ay I am a good steward. At bawat linggo po sa buwan ng Hulyo ay may sub-theme. Abangan po natin ang mga sumusunod na mga announcements patungkol sa ating pagdiriwang ng Stewardship Month. Atin pong tinatawagan ang mga bata para sa kanilang handog na awit sa Panginoon.
Sige, pwede ba lahat ng mga bata na nandyan ay dito na sa luhuran? Ayan, ang mga masunuring bata. Sana nga lahat masunurin. At sa lahat ng panahon. Sige, tayo po'y manalangin. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, ng mga batang ito. Kanilang iniaalay ang kanilang talento sa iyo. Napakagandang mensahe ng kanta. Tulungan mo ngayon ang mga anak na ito upang sa ganun ay tutungang maging masunurin sila, maging pagpapala sa tahanan, simbahan at sa pamayanan. Tulungan sila sa kanilang pag-aaral. Tapos na pong unang linggo ng pasukan at papasok sila sa pangalawang linggo. Sa kanilang pag-aaral, Panginoon, bigyan mo sila ng sapat na katalinuhan at kaalaman, karunungan. Iligtas sila sa kanilang pagpasok at pag-uwi mula eskwelahan. Ganon din, Panginoon, pagpalain mo kanilang mga magulang. Tulungan mo sila sa mga pangangailangan nila sa araw-araw. At nawa mabigyan ng magandang bukas ang mga batang ito. Tulungan mo rin ang simbahan upang sa ganun magampanan niya ang kanyang tungkulin na alagaan at palakihin ang mga batang ito sa pananampalataya. Salamat po sa kanila. Muli, pagpapala ang patuloy na ipagkaloob mo sa kanila. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Panakaibasa tinasantuan na surat. Daan na tulag. First Ar-Ari, Kapitulo 19, versikulo may ang ginggana 15. Kastoy ti kinunana. Imbaga ni Ari Ahab ken asawa na Jezebel, ti amin nga inaramid ni Elias, ken ti panang papatay na, kadagiti amin na propeta, ni Jojose na Baal. Panaibaga ni Jezebel ken ni Elias, uray patayandak, dagiti Jojose nodyak aramiden, ken ka iti kastoy nga oras, inton bigat tikas iti inaramid mo kadagiti propeta. Nagbuting ni Elias ken naglibas tapno maispal ti biag na. Intugot na ti adipen na ken napan idjay Berseba iti sakop ti Huda. Imbati na ti adipen na sadyay nagmalmalem anag na ni Elias ang nagturong iti letang. Nagsardeng ket nagtugaw iti sirok ti maysa kayo. Tinarigaganyan na ti matay ken kararag na. Saan nakon ama ikabibtur o apo alaemom ti biag ko nasaysaya at laengan amatayak. Nagida iti sirok ti kayo ken nakaturog pagamuan sinagit ti maysa nga anghel anag kuna ken kuana. Agriing ka tamangan ka. Inwaras ni Elias ti panagkita na iti asideg ti ulo na nakita na ni ti maysa at tinapay ken sang nga kargamba adanom. Nangan ken imimum ni Elias sa nagida manen. Nagsulbi ti anghel ni Yahweh ken riining na manen. Kinunana, bumangon ka, ket mangan ka, tapno adda pamigsam nga, agdalyasat. Bimuangan ni Elias, nangan ken imimnum, ket pinagpigsa ti taraon, iti panagnana, iti 40 nga aldaw, aginggana adimuman, iti Horeb. Tinasagarduan abantay, sadyay simrek ni Elias, iti maysa arukib, tapno umyan, pagamuan, nagsao kenkwana ni Yahweh. Elias, anya ti aramidem ditoy. Insungbat ni Elias, o apo a Diyos, ama
balin amin kanayon asiksika laeng, ti pagserbyak, ngem winaswas dagiti Israelita, ti katulaganda, ken ka, ribeda dagiti altar mo, ken pinagpatayda, kadagiti amin na profetam, siya ti nabati, ken kayatdak, pay apatayen. Rumuar ka, ken agtardek ka, iti sangwanak, iti tapaw ti bantay, ken kuana ni Yahweh. Kinunana ni Yahweh, ken kuana. Limabas ni Yahweh, ket nagyeg, iti napigsa nga amin, ana magreggat, kadagiti turod, ken nang burburkar, kadagiti batbatong. Ngem awan ni Yahweh, iti angin, nagsardeng ti angin, ket nanginged, ngem awan ni Yahweh iti ginggined. Kalpasan, ti ginggined ada upay ngem awan ni Yahweh iti apoy, ken kalpasan ti apoy, ada basit at timek. Idi mangeg ni Elias ti timek, inabunganda, tinrupa na, iti kagayan na, rimwar, ken natardek, iti pagserkan ti rukin. Adda timek ang nagkuna, ken kuana. Elias, anya ti aramiden ditoy. Insong banta, o apo ama nakabalin amin na Diyos, kanayo na siksika, laeng ti pagserserbiak, ngem winaswas dagiti Israelita, ti katulanganda, ken nirebada, dagiti altar mo, ken pinapatayda dagiti amin, a profetam, siya kakanto. Ti nabati, ken kayatdak pay apatayen. Kinunana ni Yahweh, agsublika, ken inka itila letang, iti asideg di Damasco, inton dumengta, iti syudad, ikonsargan mo ni Hazael, nga ari ti Syria. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ebanghelyo segun kan San Lucas. Pinagaling ni Jesus ang lalaking naposes ng mga demonyo. Nakarating si Jesus at ang mga disciples niya sa Gerasa, sa kabilang side ng Lake Galilee. Pagbaba ni Jesus sa bangka, sinulubong siya ng isang lalaking galing sa bayan. Sinasapian ng lalaki ng mga demonyo. Lagi siyang nakahubad at matagal na siyang hindi umuwi sa bahay at sa mga libingan lang siya tumitira. Nang makita niya si Jesus, sumigaw siya. Dumapa at malakas niyang sinabi, Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, anong pakialam mo sa akin? Please, wag mo akong pahirapan. Sinabi niya ito kasi inutusan ni Jesus na lumayas ang masamang spirito. Laging sinasapian ng demonyo ang lalaki, at kahit ikulong siya at ikadena ang mga kamay at paa niya, kakalasin lang niya yun. Tapos, dadalhin siya ng demonyo sa desert. Tinanong siya ni Jesus, anong pangalan mo? Batalyon, sagot ng lalaki, kasi maraming demonyo ang sumapi sa kanya. Nakiusap ang mga demonyo na huwag silang itapon sa hukay na walang hanggan. May malaking grupo ng mga baboy na nagsisikain sa bundok na malapit doon. Nakiusap ang mga demonyo kay Jesus na hayaan silang sumapi sa mga baboy.
At pinayagan niya naman sila. Lumaya sa mga demonyo sa lalaki at sumapi sa mga baboy. Nagtakbuhan naman ito sa bangin at tuluyang nahulog sa lake at saka nalunod. Nang makita ito ng mga nag-aalaga ng mga baboy, nagtakbuhan sila at kinuwento sa bayan at sa mga bukid ang nangyari. Lumabas ang mga tao para makita ang nangyari. Paglapit nila kay Jesus, nakita nilang nakaupo sa paanan niya ang lalaking sinapian dati ng mga demonyo. May damit na ito at matino na ang isip. Kaya natakot ang mga tao. Kinuwento ng mga nakakita nito kung paano pinagaling ni Jesus ang lalaki. Takot na takot ang mga taga-Gerasa, kaya nakiusap sila kay Jesus na umalis na siya sa lugar nila. Kaya sumakay siya sa bangka at umalis. Nakiusap ang lalaki na naposes na sumama kay Jesus. Pero tumanggi siya at sinabi, "Muwi ka at ikwento mo ang dakilang bagay na ginawa sa iyo ng Diyos." Muwi nga ang lalaki at binalita sa buong bayan ang ginawa ni Jesus sa kanya. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayo ka, O Apo Jesucristo. Mensahe ti kanta of Nax UMC Choir.
Thank you, choir. Mga kapatid, ang atin pong preacher sa umagang ito ay naipakilala ko na siya nung nakaraan. Tulad nga po ng sinabi ko kanina, umuwi lang siya dito sa Pinas. Una, para sa annual conference session ng PAC, natanggap siyang magpatuloy na local pastor. Isa po siya sa mga manggagawa natin sa Middle East. Local pastor pong status niya ngayon. Graduate po ng AB Philosophy. Actually, siya yung, maalala ko, siya yung nung in-interview namin sa DICOM, gusto po niya magpare noon. Kaya't pumasok sa seminaryo ng mga Katoliko. Kasi dating Roman Catholic siya. Nasa Claret. At dati siya nasa Claretian Publications. Nagtrabaho sa Middle East. Naging Metodista. Nakilala niya may nakilala siyang dalaga. Magandang dalaga. At nung 10 po sir, no? Nung June 10, kinasal sila. At kanina, pagdating nila, dala-dala maraming maleta kasi bukas, ang flight nila pabalik sa Middle East. Pero sabi ko, bago ka lumipad, pabalik sa Middle East, dapat mag-sermon ka muna sa NAX. Hindi po lahat ng mga pastor sa Middle East ay may pagkakataon na mag-sermon dito sa NAX. Ang mother church na Middle East, UMC churches. Pero siya po ay isa sa mga pinagpala. At pinagpala rin tayo kasi maririnig din natin siya. Mga kapatid, i-welcome po natin si Pastor Xavier Von Villarma. Pastor? Medyo mataas. Bago po ako mag-umpisa, nais ko pong humingi ng paumanhin dahil medyo na-delay tayo sa maraming kadahilanan dyan sa kalsada. Ngunit kinakabahan man ay hindi tayo magpapatalo sa kaba dahil ang Panginoon ang magbibigay sa atin ng confidence, di ba po? Maraming mga outside forces na tumipigil pero nakarating tayo upang ipagpatuloy yung ating mensahe. Ano po? Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Kagaya nga ng sabi ni Pastor Joey, ay hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon na makapagsalita dito na yung mga pastor galing Middle East. At ikinagagalak po ng aking puso na ako po ay nabigyan ng pagkakataon na makapagsalita, makapagbahagi ng mensahe ng ating Panginoon dito sa lugar kung saan ay tinuturing po na Mother Church ng UMC in the Middle East. Alam niyo po, nung hindi pa ako nakakadalo dito sa services ng NOX, yung pagtingin ko po talaga ay parang kinakabahan ako kahit mag-a-attend lang ako. Ganun po yung feeling ko. And nung ako po ay na-invite, ay mas lalo po yung aking kaba na sabi ko nga, bakit naman ako in-invite ni Pastor magsalita dito? But I said yes. Yun po. Dahil malaki ang aking pasasalamat sa simbahang ito na nagpasimula ng misyon natin sa Middle East. At ako po ay produkto ng inyong pagmimisyon doon sa gitnang silangan. At hindi lang po ako, madami po kami at patuloy po kaming dumadami. After ko po nabasa ang teksto ngayon, hindi na naalis sa isip ko yung karakter ng lalaki doon sa ating teksto. At sabi ko, this man was me. Ganun yung nasa isip ko. Na ako,
yung lalaki doon sa kwento na yon. Sa mga nakaka-relate po sa paggawa ng sermon, minsan po yung mga tagapakinig, iniisip natin na, naku, pinapatamaan na naman ako ni pastor. Ganun yung ating view. Pero pag kayo po ay nag-umpisang gumawa ng sermon, minsan, most of the time, di ba pastor, yung mensahe parang directly sa'yo tumatama. And every time na ibinabahagi mo yung mensahe na yon, yung sarili mo, sa sarili mo nangungusap yung mensahe. And sa atin din pong lahat. Kaya hindi po ito, kumbaga pagka nagsisermon po ang pastor, hindi po ito tayo pinapatamaan, di ba po? Lahat tayo tinatamaan. And kapag po tayo ay tinatamaan, means effective yung mensahe ng Panginoon sa ating buhay. Ano po? Kapag tayo ay nasasaktan, hindi po ba? Sa ating pong teksto, tatalakayin natin ang 3 puntos na ating pagbubulayan. Ngunit bago po tayo mag-umpisa, tayo po ay manalangin. Panginoong makapangyarihan sa lahat. Pinupuri ka namin, dinadakila ka namin, Panginoon. Lord, pinapasalamatan ka namin sa pagkakataong ito, Panginoon, na kami ay inyong tinipon upang makapakinig ng inyong mga salita. Lord, gamitin po ninyo ako, nadaluyan ng inyong pagpapala, at nawa, Panginoon, sa mensaheng ito, kayo po ang makita, Panginoon. At ang inyong presensya ay aming madama. In Jesus' name we pray. Amen. Ang ating teksto ay naganap po sa lugar na tinatawag na Geraseno, o dito po sa Gergeseno. Ano po? Ang lugar na ito ay lugar ng mga hintil. At ang mga hintil ay, usually ang tawag po sa kanila ay the outsiders. Dahil sa mata ng mga Hudyo, sila po ay mga pagano at hindi naniniwala sa tunay na Diyos. Marami po silang Diyos-Diyosan na sinasamba. At sila ay tinuturing na marumi, kaya't sila ay iniiwasan. Hindi sila kabilang sa mga pinili, ngunit dahil sa pagmamahal at grasya ng Panginoon, sila ay naging kabilang sa kaligtasan. Tayo ay naging kabilang sa kaligtasan. Makikita natin na si Jesus ay walang pinipili at siya ay pumunta sa lugar ng Geraseno upang pagalingin ang taong sinasaniban ng masamang espiritu at hindi po siya napunta doon by accident. It was intentional. Yun po yung unang puntos ng ating teksto. The power of intentional mission, intentional ministry. Yung nakita ko po sa church na ito, Knox UMC, follow Jesus' example of intentional mission. Ang UAE po ay Muslim country at napakalayo sa lugar na ito. From Naiya to Dubai, nasa 6,915 kilometers. At pag magpa-flight po kayo, it will take 8, 9, 10 hours na direct flight doon. Depende pa po yun sa panahon or sa ruta ng inyong dadaanan. Imagine the distance between Manila and Dubai. Tapos, yung inyong pong simbahan ay nakarating po doon upang mag-mission. Hindi lang po distance, pati po financial support, pati po working force. Di ba po? Kasi kailangan magpadala ng isang pastor upang magpasimula. Nakita niyo po yung similarity ng ating teksto at yung ginagawa po nung Knox UMC. Ano po? Jesus going outside of the Jewish people and kayo din po lumabas ng bansa upang mag-mission. Hindi biro yun, mga kapatid. Yung ganong yung ginawa po ninyo, yung intentional mission. Pag sinabing intentional, yan po ay pinagplanuhan. At malamang pinagtalunan. Ano po? Bakit tayo pupunta doon sa malayo? Di ba?
Saan tayo kukuha ng budget niyan? Sino ang ipapadala natin? Di ba? But in the end, through the guidance of the Holy Spirit, at sa courage po na pinagkaloob ng Panginoon, NACS UMC ay naging successful sa pagpunta doon sa Middle East at magpasimula ng mission. At kung makikita po ninyo ngayon, yung Middle East po is expanding. Di ba po? Patuloy na lumalawak. Patuloy ang pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoon sa gitnang silangan at patuloy na daladala yung alab na inyo pong nasimulan. Ito po ay laging reminder sa amin na be intentional. Yun po yung lagi naming natututunan sa inyong ginagawa. Ano po? Be intentional. Being intentional, nandun po yung pagpaplano. Andun po yung goal mo, yung alab ng puso mo na makapagbahagi ng salita ng Panginoon. By being intentional, di ba, kailangan mong isacrifice yung time, kailangan mong magbigay ng effort, kailangan mong i-share yung iyong talent, and even your pocket, ano po, financial. Sa pagmimisyon, kasama po lahat yun. Si Jesus pumunta sa Geraseno with the intention of healing that man. Yung sinapian na lalaki at pinakita sa hintil yung kapangyarihan ng Panginoon. Kahit nga yung mga demonyo, natakot sila. Kilala nila si Jesus na siya ang tunay na Diyos. Ano po yung sinabi nila? Anong pakialam mo sa akin, Jesus, na anak ng kataas-taasang Diyos? They recognized Jesus as the Son of God. Pumunta si Jesus sa Geraseno upang maipakilala sa mga hintil ang tunay na Diyos. And that is also our mission. Our intention sa ating mission, sa ating mga ministries po, is ipakilala po si Jesus at hindi ang ating sarili. Huwag po nating kalimutan na kapag tayo po ay humahayo, we are bringing Jesus to the people. At dapat makita po nila sa buhay natin ang Panginoon. Amen po ba? Amen. Yan po. People outside of Christ, yung mga taong nasa labas o walang Diyos, ano po, walang Diyos sa buhay nila ay nababalot ng kasalanan. Kapag tayo ay may Diyos, ang ating buhay ay napapalibutan ng Holy Spirit. At yung patuloy po na pagkakasala, yung patuloy po na ginagawa natin na walang pagsisisi, ay maaaring maging rason na ang tao ay maposes ng kasalanan. Kasi wala ka ng kontrol doon sa iyong normal na pag-iisip. Ano po? Kapag ikaw ay nababalot ng kasalanan, you are controlled. Ano po? Yung ng kasalanan. Sa ating teksto, ang pangalan ng demonyo ay legion, meaning marami. And dito sa mundo, pinapalibutan tayo ng kasalanan. Di ba po? Left and right, yung mga temptation dyan. Kahit nga siguro after ng service natin, paglabas mo dyan, naandyan na yan, nag-aabang, na ikaw ay matempt, na ikaw ay magkamali. Ngunit pinakita ni Jesus na siya man ay nag-iisa. Mas makapangyarihan siya kaysa sa marami. Yan po yung iniwan sa atin ng Diyos bago po siya bumalik sa langit. Sa mga previous sermon po ni Pastor Joey, bago po siya umakyat ay nagbilin po siya at nangako na tayo ay papadalhan ng magiging katulong natin. And that is the Holy Spirit. Pansin niyo po, minsan ang daming bumubulong sa isip natin na mga temptation na ito, gawin mo to, gawin mo yan. Huwag kang magsimba, huwag kang gumising ng maaga, di ba? Pero meron din isa na nangigibabaw na boses na bumangon ka, pumunta ka na sa simbahan, mag-attend ka ng worship. And that voice po is from the Holy Spirit. I pray na pakinggan natin yung boses ng Espiritu Santo, di ba? To do good. Kagaya nga po ng sinabi ni John Wesley, do all the good you can.
by all the means you can, in all the ways you can, in all the places you can, all the times you can, to all the people you can, as long as ever you can. The power of transformation. Yan po yung pangalawa natin, mga kapatid. Lumabas ang mga tao upang tignan ang nangyari. Paglapit nila kay Jesus, nakita nila ang taong dating sinapian ng mga demonyo, nakaupo siya sa paanan ni Jesus, nakadamit na matino na ang isip. Mga kapatid, walang imposible sa Panginoon. Sabi nga po sa Marcos 10:27, ang nagsasabing, hindi ito kayang gawin ng tao, ngunit hindi ito imposible sa Diyos, sapagkat ang lahat ng bagay ay kayang gawin ng Diyos. Pinakitang muli sa atin ang kapangyarihan ng Diyos. Kapag ang tao ay malayo sa Panginoon, lahat ng kasamaan maaari pong pumasok sa kanyang buhay. Ngunit ang Diyos, hindi po niya hahayaan na yung tao ay malugmok doon sa kasalanan, at tuluyang lumayo. Tayo, mga kapatid, ay patuloy na ginagamit ng Panginoon upang maging kamay at paa, upang abutin yung mga kapatid natin na kailangan makarinig ng mga salita. Huwag tayong matakot na sa bawat misyon na pupuntahan natin ay naku, baka hindi ako tanggapin doon. Huwag tayong matakot, mga kapatid. Dahil ang Diyos, bago pa tayo pumunta doon, nauna na po sa atin. Nakaabang na po doon. Nauna na po siya. Pinrepair niya na po yung place na yon na ating pagmimisyonan. May mga challenges tayong pagdadaanan, ngunit ang Diyos po ay kasama natin. Before, ano po yung estado ng lalaki? Di ba? Tormented, isolated, doon siya nakatira sa malayo sa mga bahayan. Siya po ay kinakatakutan and he is possessed by evil spirit. Pero after po, na siya ay pinagaling ng Panginoon, ano na po yung status niya? Nakaupo sa paanan ni Jesus, nakadamit at matino ang isip. That is the power of Christ. Yung kapangyarihan ng Panginoon to transform ang isang tao. Si Jesus, hindi lamang niya kinast out yung demon, kundi ni-restore yung dignity, yung kanyang pagkatao. Di ba, iba na yung tingin sa kanya ng komunidad. Kung dati, yung tingin sa kanya, kung sa panahon natin ngayon, adik-adik, di ba? Or madumi, gusgusin, lasinggero, di ba? Ngayon, iba na ang tingin sa kanya. Dahil may Diyos na sa kanyang buhay, meron siyang kaayusan, meron siyang katinuan. Mga kapatid, walang malayo na hindi kayang abutin ng Diyos. That is the power of transformation, the power of Christ to transform. And lastly, mga kapatid, is the power of testimony. Telling your story is part of living a transformed life. Kaya nga po, natutuwa ako kapag ako'y nakarinig ng testimony. Testimony is naging special na part po siya ng aking journey, ng aking faith journey. Nung ako po ay unang maka-attend ng service doon sa Middle East, dahil nga po sa kanina dati po akong Katoliko, and nung una po akong naka-attend, nakarinig ako ng mga testimony. And nung narinig ko po yun, yung initial expression ko ay OA. Parang ang OA naman, bakit mo kailangan i-share yung pinagdadaanan mo doon sa gitna? Bakit kailangan mong i-share na ikaw ay na-promote, nakabili ng bahay, nakabili ng kotse, natanggap sa trabaho, at kung ano-ano pa. Ano po? Sabi ko, bakit kailangan kong i-share yung ganyang mga bagay? And later on po, habang patuloy po ako nag-a-attend, patuloy ko pong naririnig
sa mga services, yung mga testimony ng mga tao. And later on, nag-attend po ako ng mga Bible study. Doon ko po mas nakilala yung mga tao na, yung mga nagtitestify. And sa Bible study, mas malalim yung pag-aaral, mas malalim yung pagkilala mo doon sa tao, ano po. Kasi mas naikikwento niya ng komportable yung kanyang pinagdadaanan. And doon ko po nakita sa experience na yon na kaya pala nag-share siya ng success niya doon sa pulpit dahil doon sa dami ng pinagdaanan niya, yung hirap na dinaanan niya, yung challenges na pinagdaanan niya, and nakuha niya yung success na yon, nakasama ang Panginoon. At naniniwala siya na yung success na yon ay hindi dahil sa kanya, kundi sa Panginoon. Kaya niya binabahagi para ang tao ay magkaroon din ng pagkakataon, di ba, na marinig nila yung ganong experience. Kasi for sure, baka meron dyan mas mabigat pa yung pinagdadaanan. At meron din kagaya ng pinagdadaanan. At minsan, naririnig mo na ang bigat ng problema mo. Pero pag narinig mo naman yung nag-testify, mas malala yung kanyang problema, pero masaya siya dahil siya ay may Panginoon sa kanyang buhay. Ganun po yung power of testimony. Kaya nung after po nung nakakarinig ako ng testimony, pag naririnig ko na sinasabi niya nahihirapan siya sa kanyang pag-a-apply or ang dami niyang problema, hindi na po ako nagsasabi na OA. Pinapanalangin ko po yung nagtitestify na kanyang malagpasan yung kanyang struggle. And ganun din, na kapag po siya ay nag-success sa kanyang buhay, I still pray na patuloy siya na manatili sa Panginoon despite all the success na kanyang natanggap. And kanina po, tinanong ako ni Pastor Joey, paano niya daw po ako ipapakilala? Sabi ko, simple lang po, kung yung basic. And usually po kasi, pag nagtitestify ako, doon po ako mas nakikilala ng tao. And I would like to share yung aking testimony, mga kapatid. Sinabi ko kanina po sa umpisa na nung pagkabasa ko ng teksto, sabi ko, ako po yung lalaki na nasa kwento. Dahil po, before po ako pumunta dito sa Methodist, ay yung experience ko po, talaga po ako ay palainom. Nung narinig na nga po ito ni Kuya Jun dati sa aking testimony, na hindi po natatapos yung araw ko na hindi po ako uminom ng alak. And nag-yoyosi, ganun. Doon po, yung parang feeling ko normal yung mga ganong gawain sa buhay ko, na araw-araw magiinom ako, every weekend, mas magiinom ako ng mas marami. Parang mag-umpisa ako Friday night, matatapos ako ng Saturday, gigising ako Sunday evening na, ganun, para kinabukasan magtrabaho na ulit. Parang na-possess na ako nung kasalanan na normal na sa akin, na hindi ko na iniisip, na yung ganong gawain ay hindi siya normal. Na araw-arawin mo, hindi na occasional daily di ba? And nung ako po ay pumasok sa Methodist, na-realize ko po na ito po yung mga bagay na hindi normal, yan po ay kasalanan. Dahil kapag po ikaw ay na-impluensya na ng alak, hindi na matino yung pag-iisip mo, nakakapag-isip ka ng masamang bagay, nakakagawa ka ng kasalanan, and ano po, yung mga bagay na hindi mo kayang gawin kapag ikaw ay nasa normal na pag-iisip, hindi mo siya naiisip na kaya mong gawin kapag ikaw ay na-impluensyahan. And that time,
nagpa-promise pa nga ako kay Ariano na hindi na ako, nung nakilala niya ako, dahil ayaw niya na lalaki na umiinom, sabi ko sa kanya, hindi na ako iinom. Pero kapag wala siya, umiinom pa rin ako. Kasi hindi niya naman nakikita eh. Sabi ko, hindi na ako umiinom. Pero nung kalaunan po, I asked God, nanalangin po ako sa Panginoon. Ang sabi ko, tulungan mo ako na malagpasan ito. Tulungan mo ako, Panginoon. And sabi ko, hindi na po ako iinom. Lord, hindi na ako iinom. Lord, hindi na ako magsisigarilyo. And after po noon, sinikap ko po na mawala po lahat nung mga bisyo sa aking katawan. And totoo po, minsan pag sinabi po natin sa kapwa natin, mahirap tigilan. Ang hirap. Nanginginig yung kamay mo. Ganun. Na sumasakit yung ulo mo. Na kaya yung ibang tao sasabihin, it takes time, di ba? Totoo po yun, it takes time. Pero kanina, di ba, sa power of transformation, pag humingi ka sa Panginoon, walang imposible. Yung sa akin po, instant yung aking pag-stop sa pag-iyosi. Sinabi ko, ayoko na. Sabi ko, Lord, tulungan mo ko. Hindi po ako naka-experience na nanginginig-ginig yung kamay ko. Kasi sabi ko, Lord, tulungan mo ko. At ganun din po, yung sa pag-iinom, gradually. Hindi man po talaga instant, gradual. Kumbaga, tumitikim ng kaunti. Pero from maramihan, di ba po, is nagkaroon ako ng transformation. At patuloy po yung transformation na nangyayari sa buhay ko dahil sa tulong ng Panginoon. And there was one instance sa Middle East na merong event, concert. Doon ko na-realize na pwede naman pala na nag-attend ka ng mga party, na kasiyahan, di ba? Kasi sabi nila, pag nasa Christian ka, boring yung buhay eh. Na walang ano dyan, walang kasiyahan dyan, di ba? Pero yun, na-experience ko. Nagko-concert ng praise and worship, yung tao nagtatalunan, nagpapalakpakan. And during that time, yung hawak ko po is kape, at hindi na po yung emperador sa baso. Ang sabi ko, Lord, thank you na na-experience ko pa rin yung ganitong bagay. Naakala ko dati na kapag nag-Christian ako, wala nang party life, di ba? Yung pala, meron eh. Di ba? Masaya ang maging Kristiyano. Tama po ba? Amen po ba? Amen po, Yun po yung tatlong point. The power of intentional mission, the power of transformation, and the power of ministry. Ang ganda po nung cycle ng ating teksto. Transformation births testimony. Kasi kapag ikaw po ay na-transform, tinatransform ng Panginoon, gusto mong i-testify, gusto mong ibahagi sa tao yung na-experience mo at hindi mo sinasarili. Ano po? And once na isinare mo na po yan, it became missional. Hindi na po siya personal. Ano po? Nagiging mission mo na makapagbahagi nung na-experience mo dahil gusto mo yung ibang tao ay maramdaman din nila yung naramdaman mo. Kaya umiikot lang po, mga kapatid. Nag-umpisa po tayong mag-mission. Katulad nga po ng sinabi ko, yung Knox UMC nag-start na mag-mission sa Middle East. May mga tao po tayong natatransform doon sa lugar na yon. And yung mga natatransform po na yon ay nagtitestify at patuloy na nagmi-mission din sa ibang lugar. Kaya po tayo ay patuloy na nag-i-expand. Yun po yung ating, ang nais ko pong ibahagi sa inyo mga kapatid, na napakasaya po ng puso ko na ako ay nabigyan ng pagkakataon na makapagsalita dito dahil ito po yung nagpasimula ng misyon. And that mission po ay dinadala din po namin sa Middle East.
na hindi po namin sinasarili. From Dubai, ikinakalat namin. Patuloy po kami nagpapagamit sa Panginoon upang magbahagi, mag-testify ng kabutihan ng Panginoon. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you, Pastor Bon. Panangay pa ay kadagiti sagsagot. At tuyo apo dagito dato ning kami ipaidakan ka ita. May ayo ka kadiwa po kadagitoy adaton. Bendisyonam dagitoy, santificaram dagitoy. Aramatab dagitoy tapno may palpalaw pa iti ebanghelyo. May pakaamupay ti mensahem kay ita adwa at tao. Agraira ti panagturay mo dito daga. Bendisyonam dagiti nang ipay kadagitoy. Agtuloy ka ding awatan datig laplap sana na parabor. Magalak ka nawa, Panginoon, sa mahandog namin ito. Gawin mo itong banal at gamitin mo pang sa ganon ay lalo pang maihayag ang iyong pangalan at ang iyong ebanghelyo. Lalo pang lumaganap ang iyong paghahari dito sa lupa. Pagpalain mo ang mga anak mong nagsihandog sa mga ito, patuloy nawa nilang tagapin ang siksik, liglig, maapaw na pagpapala. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Tayo po'y magsiupo at bago po nating katahin ang ating huling awitin, ating tawagin dito sa harap si Pastor Von at si kapatid na Marian. Ganon na rin si Nadia Rico at saka Teacher Myra. At nang sila ating may panalangin. Kasi po, lalo na sina Pastor Von at Marian, bukas flight na nila pabalik sa Middle East. Isama na rin natin si Nadia Rico at Teacher Myra na ipanalangin. Kapatid na Marian, Diaz Rico. Kay Jun, associate leaders, please. Intercessors na nandyan. Sino yung mga intercessors na nandyan? Pwede po ba kayong pumarito let's extend our hands toward our fellow workers, my intercessors. If you can just lay your hands toward them or upon them. Sige, patong yung mga kamay nyo sa kanila. Kuya.
Sige. Let us pray for them. Narito po sa harapan namin, Panginoon, ang mga manggagawa, kapwa manggagawa sa iyong ubasan. Andito si Pastor Von at saka si kapatid na Marian na bukas, Panginoon, ay babalik sila sa Middle East upang ipagpatuloy ang kanilang paglilingkod sa iyong simbahan at sa iyo. Salamat po sa buhay nila. Salamat po sa pagtugon nila sa panawagan mo na paglingkuran ka at ang iyong simbahan doon sa lugar na kung saan ang karamihan ay mga Muslim. Hindi po madaling maglingkod doon, subalit sila ay patuloy na nagiging tapat sa kanilang pagtawag bilang mga lingkod mo. I-bless mo kalang ministry sa Middle East, O Diyos. I-bless mo kalang bagong pamilya na bubuin. Ganon din, Panginoon, nandito si D.S. Rico saka si Teacher Myra. Tumugon sila, Panginoon, sa iyong pagtawag bilang mga magagawa ng simbahan dito sa Pilipinas. At ngayon, you are mightily and wonderfully using them sa Amerika. Bilang inyong mga manggagawa pa rin. Pinagpala mo sila at patuloy mong pinagpapala. We release and declare blessings upon them this very moment, dear Jesus. Patuloy mo silang gamitin upang sa ganun mas marami pang mga kaluluwa ang may lapit nila sa inyo. Bilang pastor at bilang diakonisa, i-bless mo rin ang kanilang pamilya, mga anak, at lahat ng mga nagmamahal sa kanila. I-bless mo rin lahat ng kanilang plano sa kanilang pamilya, magulang, at sa kanilang simbahan. Salamat po sa buhay ng mga pastor na to at ng mga manggagawang ito, diakonisa. Itinatanghal ka namin dahil sa kanila. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Thank you, Pastor Von, and thank you, D.S. Rico at Teacher Myra. God bless sa inyong biyahe. At dyan na rin kayo. Ibigay natin yung ating pasasalamat kay Pastor Von. Kuya Jun, dyan na lang, dyan na lang. Kaya dyan na lang po. Lapit ka, Juvie. Thank you, Pastor. Ating awitin ang himno ng pagiging alagad, Have Thine Own Way, Lord. Aramiden at karuwag
Tayo'y manalangin. Lumalapit po kami sa inyo, Jesus. Dakilang Panginoon, mapagmahal na Diyos. At sa paglapit po namin, batid mo ang aming kalagayan ngayon. May mga punto po ng aming buhay, Panginoon, na kami gaya ng lalaking pinapahirapan ng kaaway. May mga sandali sa aming buhay na ang dami po naming pinagdadaanan. At minsan, Panginoon, kami napapalayo pa nga sa iyo eh. Kami nakakagawa ng hindi ayon sa iyong kalooban at kagustuhan. Subalit sa gitna ng ganyang sitwasyon, gaya ng ginawa mo sa lalaki doon sa Ebanghelyo, pinuntahan mo siya, binago mo siya, pinalaya mo siya, at isinugo. Panginoon, sa gitna ng aming mga pinagdadaanan at sa gitna ng aming sakit na nararanasan, nararamdaman, sa gitna ng mga trahedya na aming pinapasan, sa gitna rin po ng kasalanan na aming ginagawa, kayo po'y dumarating. You meet us where we are, O Jesus, and there give us that transformation, that liberation, and you are sending us out for mission. Panginoon, salamat po. Maraming salamat po. At ngayon, dakilang Diyos, kami lumalapit sa iyo at nialay namin ang aming buhay. Tinatalaga namin sa inyong aming puso, ang aming kaluluwa, ang aming lahat sa iyo. Tanggapin kami. Tanggapin kami. Ganon din, Jesus. Dalangin namin. Patuloy mo kaming tulungan. Patuloy mo kaming yakapin. Patuloy mo kaming iangat. Sa oras ding ito, Panginoon, dinadalangin namin ipagkaloob mong kapayapaan sa aming buhay, sa aming pamilya, sa aming simbahan, sa aming bayan, at sa mundong aming ginagalawan. Panginoon, mga bansa ng Israel at Iran ay nasa gitna ng giyera. Ang Israel at ang Palestina, ang Russia at Ukraine,
na-involve na rin ang ibang mga bansa. Kapayapaan, Panginoon, ang ipagkaloob mo sa mga bansang ito at sa mundo. But most of all, Lord, kapayapaan ay ipagkaloob mo sa bawat puso na narito ngayon. Mawala ang anumang pag-alinlangan, mawala ang anumang pag-aalala. Salamat, Jesus, sapagkat alam namin ang mga panalangin na ito ay inyong pinapakinggan. Amen. Amen. Magmalitan ng kapwa mo, anatulog na alipin mo. Tas Spiritum Dei in kanyang natagik rohas katay to'y Beloved siblings in Christ, Knox United Methodist Church family, return home with purpose. Be intentional in your service, transformational in your ministry, and never miss a moment to tell how much God has done for you. Just as the man in the Gospel of Luke went and shared his story, you are called to do the same. Go out and let your life be a testimony of God's grace, power, and mercy. Someone needs to hear what Jesus has done in you. Now let us receive the wonderful benediction of our God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord turn his face toward you and give you peace. Go in the strength of the Lord, filled with his Spirit, to love and serve in the name of Christ. Amen.